O di pwede na ako sumama sa inyo. Teka muna. May test ka ba sa amin eh? Akala ko ba yun na yun? Tutal, mahilig ka sumayaw, may bago kami steps sa paggagawa sa'yo. Kung gagawa ka ng 2,894 steps pasulong, At 3,046 steps pakaliwa. At 4,132 steps pakanan. Ilang steps yun lahat-lahat? Kaya maglaad ka na para mabilang mo ang total ng steps. Teka muna. Hindi ko na naman kailangan maglakad tsaka magbilang. Let's do the problem-solving dance. First step, ilista ang mga given. 2,894, 3,046, at 4,122. Second step, problem. Total number of steps. Kung total ang hinahanap, addition ng operation. Yan ang third step. Kuha niyo ba? Fourth step, solution. I-add na natin ang numbers. Huwag niyong kakalimutang mag-align ng numbers. Ang ones, tens, hundreds at thousands ay dapat na magkakahanay para tama ang pagkaka-add. Tulad nito. Kayo naman ang gumawa ng addition step. 4 plus 6 equals 10. 10 plus 2 equals 12. Write down 2, carry 1. 1 plus 9 equals 10. 10 plus 4 equals 14. 14 plus 3 equals 17. Write down 7, carry 1. 1 plus 8 equals 9. 9 plus 0, 9 pa rin. 9 plus 1 equals 10. Write down 0, carry 1. 1 plus 2 is 3. 3 plus 3 is 6. 6 plus 4 equals 10. 10,072. Yan ang total number of steps. Pero tama ba ang pag-add natin? I-check natin. I-subtract ang mga in-add kanina. 10,072 minus 4,132. 2 minus 2 is 0. 7 minus 3 is 4. Ang 0 magiging 10. 10 minus 1 is 9. 9 minus 4 is 5. 5,940. 5,940 minus 3,046 is 2,894. Pareho sa natitirang number. Tama ang addition natin. Paano ba yan? Tama sagot ko.